Ngayon pag nga bigat tayo aming kakabisatin tayo ma-interviewin ati may isang kandidato tayo agran kanokas kapitan iti ati nga barangay. Kaya ang namin ngayon iti project mo sir nung kas pangarigan si kanto ti mga bak. Nasap ko ti mga bak kabsat. Ti mo nga project ko kit pabarowik aming luplupot ko. At lukas takit presentable na kakanayon ti seminar. What? Nya pa'y, sir. Tapos ti sumarong kabsat nga pabarowik. Iyabalay ko. At no, kasagit dati pangagbita iti bisita. Nga po, halimbawa, gapo iti DSWD, kasyan. Ano, napintas ti basta kasyan. Napos ko, napintas mit gayam ti project mo. Anya pa'y ngay, kat ko nakatan ay advancing niya. Sige. Nyapay ti project mo ngay, sir, no, nyapay di gado mga project mo. Tapos mga lakti ko kapsat, cellphone nga baro. What? Ano, in case nga may emergency, makontak na nga si napintas na cellphone. May touchscreen, tapno napintas mo lang nga galas signal.